Guys, nandito pa nga pala kami. Bumibili kami ng kape at saka bumibili kami ng konting biskwit para po sa mga bata, sa mga apo ko po. Nandito po kami sa bayan namin. Ayan pong building na yan, kung nakikita nyo, ayan po yung munisipyo namin. Ayan po yung munisipyo namin, mga kapatid. Ayan pong kulay green na yan na may white. Ayan po ang aming munisipyo rito sa bayan ng Maniton. Ito po ang bayan namin. Ito po, may mga pamilihan dito. Kabilaan po sila dyan. Ayan. Saka yun po yung mga parada ng mga tricycle. Tapos yung sa baba po nito, nandun po talagang palengke. Yun dun po sa likod ng simbahan. Kung saan po yung unang vlog ko po na nakita nyo po na nasa simbahan kami, na nagninong pa ako sa kasal. Ito po ang bayan namin, mga kapatid. Tapos ayun naman po yung papuntang center. Ayun po yung kalsadang yun. Ayun po yung papuntang center pa ganun po. Bumili po kami ng konting pangangailangan dahil yun nga po kailangan namin para meron naman pong stock sa bahay. Ayan po yung ayan naman pong building na yan, ayan po nakikita nyo. Ayan po, ayan naman po yung basketball court dito, yung pag tuwing pesta, diyan po yung sayawan, diyan po ginaganap ang sayawan sa lugar na yan. At dito po bumili po kami dito sa tindahang ito. Ayan po. Hindi ko po alam kung kanito yung tindahan, basta dito po bumili. Shout out sa inyo mga paka-vlogger. Kumusta kayo? Ayan. So mamaya na naman po guys, dudugtungan ko ang aking vlog para po mamaya. Baba ito, nandito nga po pala ako, bumibili ako ng buko pie. Ito po mga kapatid, bumili ako ng buko pie. Pakatapos bumili ako ng milk tea. Guys, kung gusto niyo pong bumili ng milk tea, punta lang po kayo dito sa tindahan ni na kuya, ni na ate. So ito nga po mga kapatid, milk tea house ni ate. Yan po ang pangalan ng milk tea house ni ate. Ayan. Tapos ito po, meron din po siyang buko pie mga kapatid. At ito nga po, meron pa siyang mango shake mga kapatid. Kung gusto niyo pong umorder, punta lang po kayo rito sa tindahan ni ate. Yung pinakita ko po sa itong tarpaulin po na to na nasa labas, na pinakita po sa inyo. Abay lang po kayo rito, murang-mura lang po ang milk tea na ate, ni na kuya, at saka higit sa lahat, masarap na, mura na. Dito lang po yan sa bayan namin dito sa may Manito, kalapit po ng, malapit lang po siya sa Palawan, Pawn Shop. So ano pa hinihintay nyo mga kapatid? Abel na po kayo rito, mura na, masarap pa. So ngayon mga kapatid, mamaya-maya naman po, dudugtungan ko ang aking vlog at pupunta po ako dun sa pier para mag-vlog po ngayon. Nandito po ako sa bayan namin. Ito nga,